Ano ba ikaw Hindi bigla? wala ako eh. Yan. Oh, yan. Siyempre, Gabby. Belated happy birthday. Abe, happy ba? Kasi magkukondolence Happy. muna kami. Ah? Yan, siyempre. Happy naman. Oh. Yeah, mixed emotions. Siyempre. Celebrated. Okay, ano lang yan eh. Every birthday ko, usually pagka... Hindi siya eksaktong 12, pero mga 11:50 or minsan 12:10. Oo. Nabati ako ni Tita Jane. So, yeah, it's gonna be a memorable birthday for me. Most definitely. So hindi kayo kapag-celebrate ka? Well, nakapag-celebrate ako sa bahay kasi we found the news Sunday The next na. day. So, the next day na. So, sa bahay lang naman kami with my family. So, kumain lang kami sa bahay. Simple lang naman ako mag-celebrate eh. Okay na ako na binabati ako. Yun na yung nagpapataba ng puso ko. And what keeps me going in life, yung naalala ka nila. Kahit alam naman natin sa Viber, may reminder na birthday, di ba? Pero yung mga close mo na tao, yun yung mga inaabangan mo lagi. So, yeah. Yun nga, isa sa mga inaabangan ko kasi kay Tito J. Nakausap namin si Max at even si Tita Bing. Yes. Na ikwento nila yung magandang relationship niya, yung apat na mothers, friendly with Yes. one another, yung Yes. magkakapatid din. My mom was supposed to be here, but Yeah. nahiya siya pumunta mag-isa. So sabi ko, punta ka. Punta ka lang. Yes. So, ano naman sila, they remain friends. Yes. Lahat ng mga mga minahal ng daddy ko. Nagulat nga kami sa kwento ni Tita They're Bing. friends. Kahit nga when dad passed away, dun sa wake niya, everyone was there. All the girls my dad loved. Oo. Yung mga At ganun. even the girls daw talaga close na close silang apat. Oo naman. Which is good kasi kami naman magkakapatid, we never treated each other as half siblings eh. Ano kami talaga, regardless kung sino mga nanay namin, we always treated ourselves na basta isa tatay namin. Hindi na namin kailangang isipin na or napagtunan pa ng pansin na ibang mga nanay namin. Yun ang maganda Gabby, eh. yeah. Okay. Yung nabubuhay si Tita Jane, no? Talagang alam ng lahat na sobrang close kayo. Yeah, I'm sure naman yung most na naka-witness when Andi was growing up. Kasi di ba nung hindi na sila, nung naghiwalay sila ni Daddy, away bate. Alam naman open book naman. Ako yung tumatakas kay Andi. Ako yung humihiram kay Andi, kay Tito J. Pag may family gathering ng mga Eigenmans, I would step up and represent na pag hiramin ko si Andi. And Tito J knows about that. That's why yung closest namin Tito J go back years. Para sa kanya, parang ako yung tumayong not that I was replacing my dad, no. Big brother, kuya eh. Pinakakuya na lahat. Pinakakuya eh. So, isa sa mga una kong sweldo nung nag-start pa lang ako sa showbiz, I took Andi to go shopping, bought her toys. Yung mga simpleng, it might sound unfair to my other siblings, pero hindi naman kasi, of course, I had Ira. I mean, yung same kami ng mom. We're definitely, syempre close talaga kami. We grew up together. Tapos si Timmy and si Max, nung bata kami, we sleep dun sa bahay nila, nung sila pa ni Tita Bing, ng daddy ko. So, close naman kaming lahat, but mas nakapapansin ng iba kasi mas parang hands-on ako at overprotective kay Andi. Yun nga, is because ano eh, mas naging ano si Tita Jane kay Andi. Yung talagang yun ang makita mo, single mom talaga. I'm not saying that dad wasn't supportive, but hindi sila okay yung mga panahon na yun eh. So I was the one who was shielding every negative ano na para hindi sila mag-away. Ako yung laging panangga nilang dalawa. Ako yung ako nang bahala dito. So, yeah, kaya maano ako sa... And Tita Jane would proudly say it out loud na
She was very expressive about it na how much she loves me. Eh, ganun din naman ako. Di ba sa mga press con nga minsan, Oo. i-mention ka talaga. Oo, so natutuwa naman ako because hindi ko naman ginagawa to kasi kailangan kong pa-impress kay hindi, it's innate. Pero Lahat naman magkakapatid ko. Pag may problema kayo, just call me. So, since nga ganon, paano mo inabsorb yung news? Who told you? Oh, Andi. I found out through Andi. It was I don't want to go into details, pero when Andi called me, yun nga, she was crying. So, yeah, the rest was history. I went straight to their house. So, yeah, that's how it went about. That's how everything happened. Sabi ko kay Andi, kasi since she was in Siargao, sabi ko, mag-ano ka muna dyan, book a flight, earliest flight or whatever, pero huwag mo munang problema, huwag mo munang isipin. Kumalma. I'm sure everyone would probably start parang to call you, to ask questions kung ano nangyari talaga. Ano ka muna yung, that's why, natutuwa naman ako kasi si Philmar is also there to help Andy cope up with habang hindi pa siya bumabiyahe. So, when I was getting all this information nung nandun na ako sa house ni Tita J, ako mismo hindi ako nakapag-update kasi I was processing also on how to tell Andy everything. It's a good thing my wife was there with me also. Siya din naman siya yung nagre-relay na ganito na nangyari, na may mga pulis na, may mga forensic team na, mga pumasok. So, yun lang na tapos until unti-unti na we were gathering everyone's emotions hanggat sa nakausap ko na si Andy. So, yeah, and then the next morning I picked her up. We went straight here. Pero sa'yo ba, Gabby, meron parang I mean, premonition, katulad sinasabi nila, ikaw bang meron siya? I wouldn't say premonition, but yun nga, every birthday, isa sa mga naabang kong bumati is kasi consistent consistent si Tito Jane. Pero it wasn't na parang ba't di ako binati? Hindi yung inano ko pa yung dinamdam ko pa na ba't di bumati or nagkaroon ako ng probably busy she loves working, may mag-taping talaga so yun lang iniisip ko na baka busy, So baka yun yung na-miss niya na bate? yeah. Grabe yung yung bond nyo, no? Yeah. Your birthday and yung death day. I don't wanna think it I don't wanna think that way na nga na siyempre happy birthday nga Pero Diba? siguro So- that's yung parang hindi mo siya makakalimutan. Oo naman. I don't wanna look at it as a tragedy. Yeah. Celebrating your birthday tapos may susunod ka pang isi-celebrate na or may iisip na her death, di ba? So, Pero Kailan yung huli kayo nagkita na? Yeah. When was the last? actually Ano may natatandaan? opportunity kami na magkita one time sa IKEA. Actually, wife ko ang nakita niya. Pero naman, hindi ko ma-recall lang kung kailan kami last nagkita. Pero we've been texting each other, lalo na pag Christmas, New Year. So, ito lang, yung latter part lang ng siguro mga January ata yun, or February. Yeah, nakita sila ng wife ko sa IKEA. I was probably at the parking doon. Sinusundo ko na yung wife ko. So sabi niya, si Tita Jane nandito. Yung mga basta may mga tinatry siyang isoling mo. Basta it was a funny scene daw. So sabi ko sana bumaba ako. Pero nagte-textan naman kami. Batian kami. Yeah, Christmas, New Year. Tapos last text was I'll try to recall it. Pero yan, patagal na rin kami din nagkikita ni Tita Jane. Kasi she's very busy and she loves to be busy. Yes. She loves working. Tuwan-tuwa siya. Binalita niya sa akin, nag-text siya sa akin na pumasok siya ng BQ. She was so happy. Basta, siyempre marami pang ibig sabihin sa mga text na namin. Marami pa siya sinabi doon. Hindi ko na sasabihin. Pero nakakatawa. Ano naman yan basta mga pag 11 p.m. nag-ring ang phone mo, ready ka na dapat. Dapat may tubig ka na. Pwede kang magkaroon ng popcorn kasi mahabang usapan. Makakauwi ba si Gwen? Yun ang hinihintay namin kung ano yung magiging feedback from America. Kasi he only has there's a specific visa na meron siya kasi he's studying in the States and
planning on having parang residency doon. So I think it's called transition visa ata tawag doon. So hinihintay lang ma-approve. Once ma-approve yun, he can go home at pwedeng bumalik. Kasi hindi... Nagano siya ng Yung nagiging parol. problem. Oh, parang gano'n. parol, di ba? Parang emergency pass. Pwede Okay. parang something You to need that para Oo, makabalik kasi ka. pwede ka na umuwi. Regardless. Pwede ka umuwi pero baka hindi ka na Yung makabalik. residency Oo, na. hindi ka na makabalik. So, yun ang kino-confirm lang. But once na ma-approve, So first may thing na final sana plans makabiyak. na ba, Gabby? Kung kailan ng internment? Napag-usapan naman ng family or you have to wait for when? Yun sana ang target is to Mhm. wait for Gwen. Hoping na makarating pa siya before, kasi may plans naman ng day of internment, pero yun nga, hinihintay lang talaga si Gwen. It can be moved or it can be, kung hindi umabot si Gwen, baka we'll have a day para sa kanya, para makapagpadasal for na habang nandito si Gwen. So medyo blurry pa kasi talagang maasa na makauwi si Gwen. Nag-sink in na ba sa'yo personally? Si Max kasi parang hindi pa raw eh. Mahirap sabihin kung nag-sink in na ba ang mga hindi. Some it could be days pa, some it could be weeks. Minsan it's gonna hit you even after a month eh. Ngayon kasi the realization is okay given the body's not here anymore. But every time you hear her name, it always reminds you of, teka, oo nga, wala na. Alam mo yung ganun? So, akala ko okay na ako eh. Kasi, kagaya nag-taping ako yesterday, I had an option na not to tape. Kasi nga, medyo, mahirap i-absorb din yung nararamdaman ni Andi. Sponge ako eh. So, in reality, parang wala siyang parents. Alam mo yun? Orphan. But I would never make her feel that way. And I'll make sure. Kahit sabihin ko ako. Hindi. She will never feel that way naman. And totoo sabihin ko na, I'll make sure of that. But in reality, yes. So, yun yung inaano ko na parang ang dami kong iisipin in the next few days, few weeks, few months, few years. Hindi mo masabi. But how's Andi? Yeah. She's coping. On and off emotions for kasi of course day by day you see different people eh, yung iba-ibang mga nakasalamuhan ni Tita Jane sa industriya eh. So level of kasi second day ata, sino pang gusto mong makita, tinanong ko siya, may mga binanggit siya. Eventually the following days nung nakita niya, nailabas na niya, tapos hindi naman ako nagulat na iiyak siya ulit kanina, pero yeah, any child naman nawalan ng magulang would always be reminded of yung pag wala na, konting switch lang na maaalala. What about si Ellie? Kasi lumaki din kayo. I hardly see Ellie cry. Ever since when she was a baby. But during the time nung cremation, isa yun sa pinaka, yung ayaw mo makita din. Yeah, of course. Kasi love na love niya si Nainay. Like, love na love din siya ni Tita Jane. First up ko yan eh. And everyone knows that chapter of Andy's life, that chapter of Tita Jane's life when Ellie was born. And it's a good thing now that it's hindi na nga chapter ng isang libro, it's another book. Alam mo yun? Na mas maganda na at mas masarap basahin. Kasi iba na yung buhay ni Andy, napakasaya na she has her own family. Yun naman talaga ang gusto niya eh. Once nabuo na yung family niya, Andy had a lot of plans. Of course, to bring Tita Jane sa Siargao, yung mga ganyan, to visit. Ang dami. So, yeah, ang dami ko nang sinasabi Saan kaya Gandaan niyo to. yung earn ni Tita Jane? Dito ba sa Manila? Mas pagalitan nila ako. Dadalhin ba ni Andi o dito lang sa Well, may plans na ganun pero hindi pa nako-confirm. Pero may mga ideas na yeah. Basta paano
may sinabi si Andy na uwi na tayo na. Yun ang hindi ko makakalimutan. And that hit everyone, especially me. So, yung uwi na tayo na, daming ibig sabihin. Wala namang paramdam sa iyo si Tita Jane sa panaginip or pahiwatig? Wala Signs? naman. Kung meron man, sana okay. Sana okay. Pero Gabby, paano mo siya gustong maalala? Hindi naman sa I would want to remember all her as a mother. I would not because of her accolades and all that given na yun. Pero pwede mo kalimutan yun. Ang hindi mo makakalimutan is how she was as a mother. For me, it may not be 100% perfect or it may not be yung lahat naman tayo may ups and downs. Being a parent is really, really hard. Walang perfect na parent, walang perfect na hindi lahat ng decision making laging nasa tama. So yun ang mahirap kasi any parent would want na lahat ng mga anak nila maniwala sa kanila. Gets mo? Yung makinig kayo sa lahat ng sasabihin ng magulang kasi lahat sila pinagdaanan niyan. Oh, totoo. But of course, for your children to be independent, they have to go through life on their own. And that's one of the sacrifices na ni Tita Jane is to try to hold on. Kahit maikli na lang yung tali. Alam mo yun? Yeah, it was hard kasi of course, Andy wanted to have a life. Si Gwen also wanted to have a life. Hindi ba yun yung best gift na binigay ni Tita Jane? Kasi they learned how to be independent on their own. Yun lang. I will want to remember Tita Jane to be, as a mother. Ano na lang mamimiss mo sa kanya? Memorable. Ano na lang ang mamimiss mo kay? Marami. I cannot itemize, I cannot make a list, but Pero ano yung memorable? those late night calls would always madaming kwento dyan. Pero all those late night calls, ano naman, tsaka yung pinaka gusto ko sa kanya yung how she felt towards being a brother to Anne. Na-appreciate ko. Hindi naman ako may effort para may magtapik sa akin na you're doing a good job. Hindi. I was just doing it because I wanted to be the brother, a big brother that, and she's very vocal about it. Doon ako na, kaya love na lang ko yun sa tita. Gabby, ilang beses kayo nag-work together? Sa pelikula or sa TV? Alam mo, pinaka-memorable lang, mas mundo mo yung akin. Because we had characters that was written for us na along the way we had to come up with a different route. So nag-click kami na tara gawin natin tong character na ganito. So nag-collab kami. We were working on what was yung mga sinulat ng mga writers. Pero nilaro namin. And ang sarap. Anong role niyo doon? As what? Mag-ina kami. Yeah, mag-ina. Na bad. Yeah, oo. Yeah, which is good. Ang kasi sarap kalaruin. Ang sarap mag-connive pag pareho kayong kontrabida. Sino ang bida dyan? Alden, Luis, Sunshine Dizon, Okay. Angelica de la Cruz. Unforgettable. Tsaka, hindi ko pa makakalimutan when we were doing Mundo Mo Yung Akin. I had a scene with Angelica, mag-asawa kami doon. I had the scene, away-away kami. Meron, parang living room siya. Tapos parang loft style. So makikita si Tita Jane nasa taas, nanonood ng eksena. Tapos, Gab ha, ganito, ganyan. Yung mga siya, panoorin kita dito. So naakoy parang, Tita, kasi away to, argue, sampalan, yung, basta magwawala ako dito sa eksena. Alam mo, after I did the scene, subconsciously napatingin ako kasi alam kong she was watching. Nag-cut naman pagtingin ko. Sabi Tito June. Sabi ko, yung parang yun lang atang isang project na ginawa namin together.
Wala kayong movie. Parang wala kami movie. So, nung time na yun, intimidated ka? Well, I knew she was always been alam mo, good. Kasi alam mo close kayo, tapos bigla akakita ka. Hindi, natutuwa ako kasi pareho ako nagbibidahan eh. Oh, Gab, ganitong gagawin ko ah. Oh, ikaw, anong gagawin mo? Yung mga, so, ito gagawin ko. Ay, pwede. So, she knew what I knew and I knew what she knows too. Yung, alam ko yung, so nag-swak kami, kaya yung ginagawa namin yung mga characters namin, we were just playing and yun ang mga hindi ko makakalimutan. Tsaka of course, after take, syempre pag-usapan na naman si Andi. Di ba? Alam mo yun? So, ito na kasi, alam mo yun. So, hingahan ka rin niya ng mga emoji. Yes. No, sure, 100% yes. Kami mag-asawa, middle of the night, pagtutulungan niya kami, ito kasi, ganito. Tapos actually, nung pandemic, isa pa yun. Because we were constantly communicating. Why? Because pandemic, di ka makalabas ang bahay. May days lang na pwede ka mag-grocery. Tatawag kami, nagpapalitan kami ng mga recipe. Kasi syempre ako yung nagluluto sa bahay. So siya, yun nilang ginagawa. Ito, na-try mo na ba ito? Ganito, ganyan. Send ko sa'yo yung ingredients. Ito, isulat mo. May ganun kami. So yun yung, kami yung constant na nagko-communicate nung pandemic kasi nga nagpapalitan kami ng mga kakain kasi naubos namin na ideas. Yan din ang relasyon. Oo, ano naman eh. Tsaka, may mga days away-bate. Biglang, pag the next day, ano ba nangyari kagabi? Yung mga gano'n, wala na yun. Nakaranas ka rin ng Nag-away din kayo. Oo naman. Diyos ko, hindi naman mawawala yun. Anong pag-aawayan ninyo? May mga... Petty things? Ha? Petty things lang? Oo, pwede. Yan yung mga pagka, alam mo yung mga wee hours of the night. Na hindi naman niya sinasadya. Alam mo yung mga ganyan. Kahit sino mga artista tayo mo na na-close sa kanya, we will always have one common denominator. It's either drunk text or phone conversation. That's why, tapos pag nagkita kayo na the next day na sober siya. Kagabi, anong bang sinabi? Hindi na maalala. Hindi, actually naalala niya pero So parang kilala mo na talaga para hindi mo na seryosohin. Like I said, I'll always be hindi punching bag eh. Yung hingahan niya Shock absorber? at hingahan din niya. Pagdating sa kanilang dalawa. Oo. Like, Referee. pag may gustong parating kay Andi o may gusto si Andi parating, yeah, I'm that guy. Pero yun nga, pag gustong ipag-ayos, I'm also that guy. Yung ganun. Kasi syempre, sila yan eh, relationship nila yan eh. Ako lang yung, sige, saluhin ko, ganun lang ako. Pero sila yan. Sila talaga. That was their relationship. Knowing she was so well loved, so well... Yeah. Oo naman kasi you see people eh. And these faces that come up to you and you see their emotion na alam mo may connection to kay at may pinanggagali, natutuwa ka kasi ikaw din. Yan ganon, ikaw din. Alika, yakapin kita. Kasi for me, the hug, that's where I draw my... You hug me, kunyari lumapit kang masaya ka, yakapin ka ng masaya din ako. Lumapit ka at yumakap sa akin na umiiyak ka, iiyak din ako. That's how you... Kasi di mo naman alam kung pare-pareho yung naging experience nila with Tita J. It may be the same in general na masaya siya katrabaho, given na. Pero yung may mga connection kasi na minsan nararamdaman mo sa yakap lang ng tao. So, that's why from time to time, I always go to Andi and I hug her. And absorb the people that hugged her. Yung mga emosyon na naramdaman niya sa ibang tao. Kagaya nito, of course, this is PPL night. Iilan lang ang makakilala talaga ni Andi dyan na nakikisimpatya. Pero kinukuha ko sa kanya, na-absorb ko for her para pag uwi namin sa bahay, recap. Di ba yan. Ito yun, siya yan. Nakatrabaho ng mami mo, ganito.
Speaking of PPL, ikaw pala nagdala sa kanya, kay Berry. Kay Tita Jane? Well, napag-usapan na namin yan kasi when we were doing, wait, mundo mo yung akin ata yun. PPL na ata siya nun eh. Yeah, I think PPL. No, hindi pa siya PPL. Yung floating. Oo eh. Pero she saw kasi na masaya, Sunshine, Julina, Angelica, tas ako, 4 kami dun na PPL eh, doon sa show na yun eh. So nakita niya yung dynamics namin. Sabi ni Perry, ayaw niya kasi matanda. Hindi naman sa matanda, pero Sabi? syempre, ano eh, Kami gusto niya masisinda ka kasi. Mahirap ihanap. Masisinda ka Para kasi. hindi siya yung ano. Oo, tsaka masisinda ka. Tsaka ano pa bang pwede niyang maisip? Syempre baka si Tita Jane pang nagigets mo yung magmando kay Perry, di ba? But it was ano, nag-cake naman. Tsaka, That was before Cannes, di ba? yes. Mm-mm. Hindi, ano na siya. Kay Ah? Perry na siya. Kasi nung Victoria. Can Best Actress na siya. No? Na kay Kay Perry na siya. Oo. So before Cannes siya pumasok. Yes, 2013 before. yata yung mundo, no? 2012. Oo. 2012, gano'n? 2013. Hindi. 2013? 2013. Oo. Mga 2016 ng Marosa eh. 13 2013. niya. Oh. Yung mundo mo yung akin. Yeah. Kasi ilustrado 24. Yes. Yes. Actually, sila ng daddy ko marami. Siyempre. Siyempre. Message na lang, Gabby, sa bumubuhos na pakikisimpatya from the showbiz industry. Actually, from your overwhelmed friends, ako family. because everyone knows that Tita Jane has a very kind heart. Nakita naman natin kanya sa ABB. Very kind heart. And madali siyang katrabaho, madali siyang pagsa. I feel overwhelmed lang because of you feel everyone's yung alam mong nahawakan din siya ng gift ni Tita Jane. Yung I can't wait to see the others pa. I can't wait to hear what they would have to what they would yung mga gusto nilang sabihin. Ang dami niyang anak-anakan sa industry. And lahat ng mga na-receive kong text, kahit directors, lahat ng mga na-receive ko na matanggap kong mga text messages sa mga nakikisimpatya. Yung mahahabang sinasabi, they're all true. How she was, how she is. I mean, on and off cam. So, regardless of anything that has happened, kung ano man yung we would always want to remember her as happy Jaclyn no say. No, kasi ito lang yung isa sa mga siyempre, ramdam mo yung sadness eh. But gusto ko nang pumalakpak sa bawat gabi na may mga nakikirami kasi let's just celebrate her life. Let's be happy because she's in the mas masaya pa yung kung nasaan siya ngayon kaysa kung nasaan tayo, no? Diba? So, pero yeah, I feel everyone's not I feel everybody that they're all grieving. Ang ramdam mo yung pagmamahal nila talaga. Not because dahil nakatrabaho. I'm sure lahat yan natawagan din. No, ano yun na, natawagan na, naka-text. Ganun siya ka, ano. Sure.